bago ang ride mga katodo, simulan muna natin sa mismong araw ng birthday natin. Let's go! Yo, what's up mga katodo? So, today's our birthday. May ride tayo. Pero bago ang ride natin, magluto muna tayo ng kakainin natin. Alright, samahan nyo. Alright, so isa sa mga putahe natin ngayon, birthday putahe is kinilaw. So, sinuglaw actually to be specific. Hiniwa na yung mga ingredients natin. Lamas sa Bisaya, lamas. Pipino, sibuyas, luya, kalamansi, sili, and lalagyan din natin ng dahil special day ngayon. Normally, hindi ko nilalagyan nito, pero dahil birthday natin ngayon, lagyan natin ng lemon. Karne, nahihiwain natin. Asin lang yan, and then inihaw. And then, ito yung ating yellowfin or tuna. Kangige, pwede. I-mix mo lang naman technically lahat, no? So, yung tuna muna. So, lagyan mo lang ng asin. Konti lang asin. Pipigaan muna natin sa susuka ng konti. Yung suka namin na Jack Daniels. Ang kapa. Alright, so after magpiga, i-assemble na ang mga ingredients. Ako, inuuna ko muna yung kalamansi. And then, yung sibuyas at luya. Katapos nan, mekos-mekos muna. Ngayon, lagyan naman natin ng suka. Medyo dami-damihan natin ng konti yung suka kasi may isasama tayong sinugba or yung inihaw. Shoutout sa mga Bisaya diha. Shoutout sa inyo tanan. Aptik kayo mga Bisaya ani ba? Mahimoy nga ni. Proud Bisaya ta diri bay. So magra-ride tayo puntang Subic. Technically bukas 'yon dahil tinreat tayo ng ating OBR dahil birthday natin. So at gusto nating magmotor kaya naman pinagbigyan tayo at nilibre niya tayo ng birthday date sa Subic. So, mag-overnight tayo doon. Sasama ko kayo. Mag-ride tayo papunta doon. And then, pagkatapos niyan, dahil assemble mo na, or okay na yung lasa, ihahalo mo na ngayon ang sinugba. Tapos, mekos-mekos ulit. Okay, pag nandyan na ang sinugba, lalagyan na natin ng sili. Right, so pipino para sa pinakahuling birada. Tapos, syempre, tikman. Sulit. Nakain tayo. What is up mga katodo? This is it. So, it's our birthday ride. Wala tayong Subic ngayon. Sama ko kayo. Good morning neighbors muna tayo. Alright, so let's do this. Woohoo! Yes sir. Going to our destination, mga 3 oras ata yung ride natin dun. Sa ride natin ngayon guys, marami tayong pag-uusapan. Una na dyan, ang paano mag-navigate ng isang short rider na kagaya ko na mayroong OBR. And as what you all know, na nahihirapan na nga tayo sa height natin. And another extra challenge ang magdala ng ating back ride. Woo! Ang lutong. Alright, so what is up mga katodo? Eto na, welcome to our Subic. First time long ride natin mga katodo. And as promised, isasama ko kayo sa ating escapade today. Ang ating estimated arrival ay mga alas 12, pero magkakaroon tayo ng maraming mga stopovers kasi ayun na nga. Hindi natin makipagkakaila na nagkakaedad na tayo. So alam namin na hindi namin kakayanin ang straight na 2 to 3 hours na drive papuntang Subic. So marami tayong stopovers. Sa ngayon, dinirect tayo ng Waze papunta sa EDSA. Tagos natin NLEX. And from there, alam ko, mabilis na lang ang alam ko. Alright, so preparation natin, nilinisan natin ang ating motor. Natambak siya after our Marilaki ride. And then, nung binuksan natin siya kahapon to check it out and mag-prepare tayo, nakita ko medyo may mga naiwan ako mga putik. So, kailangan ko siyang i-car wash gamit yung pressure wash para bago sana ngayon mainitan ng todo, matanggal na siya at hindi na dumikit yung mga putik. Unfortunately kasi nung Marilaki tayo, pauwi inabutan tayo ng malakas na ulan, kaya sobrang putik. Hinugasan naman natin din siya agad nung pagka-uwi, pero
ayun nga, hindi masyadong nalinisan kasi pagod na rin tayo that time. Natanggal naman most of the muds, yung mga dumi, hindi pa rin na lahat. So ayun, yun ang una natin ginawa. Nag chain maintenance na rin tayo kasi nakita natin naghalo na yung putik tsaka kalawang. Although chinain lube naman natin siya noon after, pero meron pa rin. So ngayon squeaky clean na siya. Woo! It's a gaming! Ay nako, sana lang hindi tayo biguin ng EDSA ngayon mga katodo. Bawal yan mga katodo, pinagbabawal na technique. Huwag nating gawin yan, ang dami nang nahuhuli. Huwag na nating antayin na masampulan. Actually hindi na sample ang tawag dyan kasi talagang ang dami ng mga nahuhuli. So huwag na nating gawin. Alright, so birthday ride. I'm just so thankful for this year. Salamat sa Panginoon sa panibagong chapter ng ating buhay. Wala naman tayong magagawa kapag hindi niya tayo inallow na mag-move forward into another chapter. So we're so grateful and thankful to God about that. Sobrang salamat sa Diyos sa mga accomplishments this year. Mostly pagpapasalamat. I couldn't ask for more, kundi good health na lang para sa akin, para sa mga taong nagmamahal sa akin, sa pamilya ko, sa lahat-lahat. Maluwang. Nice. Nakakatuwa, moving yung EDSA. Alright, this is it mga katodo. NLEX na tayo. From here, may 2 oras tayong biyahe. Huling punta ko dito 3 years ago pa ata mga katodo. Pumunta akong Pagudpud, pero kotse yung dala natin nun. So natin kung may nagbago na ngayon. Sana gumana to. Woohoo! Gumana! Magpabomba si sir. Shout out sa'yo sir, kung sino ka man. Anong meron dito at ba't may slowdown? Ako po, sana hindi disgrasya mga katodo. Can go down and grab some drink, I guess. 1, 2, 3, up. Hello po, pabiling isang mineral po. Apa, thank you. Alright mga katodo, pakinggan nyo ang ating busina. Ang cute. Alright, so matungo tayo sa ating topic mga katodo. Gaano ba kahirap ang magkaroon ng or magsakay, no? Well, honestly speaking, mahirap siya. Mabigat at additional na bigat kasi syempre yung bike natin is nasa 238 kilos sweat weight. Tapos dadagdagan mo pa ng rider na weight, and then yung back ride pa natin, yung weight ng back ride. So mabigat talaga. But yung bigat mga katodo, mararamdaman mo yan sa traffic. Yung kaninang sa EDSA gaming natin, talagang mabigat. Talagang andito sa braso natin, sa wrist natin ang full weight ng bike.
But as long as tumatakbo, mananavigate mo pa rin naman. It's a challenge, pero kailangan mong sanayin yung sarili mo. Pero pagdating sa mga gantong medyo high speed na natakbuhan, okay na siya. Wala nang problema actually. Magaan na at hindi ka na mamomroblema somehow. Ngayon, sa mga bago lang sa channel natin, magtatanong kayo, newbie ka, di ba? Sinasabi mo newbie ka sa big bike. Yes, I am a newbie sa big bike po mga katodo, pero matagal na po ako nagmamaneho ng manual na motor. And sa mga hindi po nakakaalam, na-share po natin yan sa ating mga unang-unang vlog. Ako po ay taga Mindanao, and dumating po sa point ng aking kabataan na namamasada po ako doon. This was during 1990s. Ang motor po namin ay Suzuki TS 125 na kinonvert siya into a habal-habal. Naghahabal-habal po ako noon, kaya sanay po tayo na may angkas. Yung ginagamit na pamasada, and hindi po biro yung lugar namin sa Mindanao kasi talagang rough road during that time. So imagine niyo na lang na ang late-late kong tao, nagsasakay ako ng mga 2-3 na pasahero, tiptoe pa ako. So medyo nasanay tayo doon tayo nahasa. So if you ask me na anong experience ng maliit na tao ka, mabigat yung motor tapos may angkas ka pa, I'd say hindi siya bago sa pakiramdam. Kailangan pa rin ma-used to ako, or kailangan pa rin masanay ako sa bigat at sa navigation kapag ka may angkas. Now, it's very important mga katodo na yung angkas mo din, alam din niya ang galaw mismo ng big bike, no? Alam niya kung saan siya puposisyon, alam niya kung sa pag-banking, alam niya kung saan siya dapat at ano ang body position niya. So, itong aking OBR, talagang sinanay niya rin yung sarili niya, and appreciate ko nga kasi siya rin mismo, inaral niya rin, nagbasa siya, nag-research siya, na kapag ka nakasakay ka sa big bike as a pillion, kailangan talaga para kang isang sack of rice, ang sinasabi nga nila. Parang bagahe kailangan, you just stay as much as possible in the center of gravity sa big bike. Kasi kapag ka yung tipong may mga unnecessary movement, talagang aagawin ng bigat ng pasahero mo yung manibela. Kasi kahit sabihin natin na napaka-planted ng bike na to at hindi basta-basta gumagalaw, iba pa rin kapag ka ang puwet na yung gumagalaw at yung pilyon ay magwiwiggle talaga tong harapan. Sa mga natatakot magsakay ng pilyon or ng pasahero sa inyong mga big bike, it takes a lot of practice, I understand. Especially, no, nakagaya ko na 5'3" and a half lang yung height. Talagang it takes a lot for us na maliliit na tao or na mga minions sa pag-navigate at pagbitbit ng gantong kalalaking big bike. Binili mo rin naman yung big bike mo ideally para may maisama ka. And in my case, binili ko rin itong big bike para syempre makasama ko si OBR at makapunta kami sa iba't ibang lugar with ease and with enjoyment, kasi parehas din kami nagmumotor. We share the same passion kasi siya rin mahilig siya sa mga motorsiklo. And as soon enough, gusto niyang kumuha rin ng Rebel 500 siguro. So ganun din yung desire niya. Kaya natutuwa rin ako na alam mo yon, at hindi lang kayo magpartner sa buhay, kundi talagang magkasalo pa kayo sa mga libangan nyo ba. Tapos mga katodo, may share ko lang, no, apart from dapat may alam ang inyong back ride sa galaw at sa capability ng inyong motor, dapat talaga well coordinated din kayo. Well coordinated in a sense na kapag bababa or sasampa sa motor, dapat handa at hindi basta-basta. Kaya yan, isang reason yan kaya tayo nagbumili ng intercom, para maging mas enjoyable ng ride, at the same time hindi kayo madidisgrasya yung mga unnecessary drop ng motor. Kasi yung biglang pag-akyat ng motor or biglang pagbaba ng hindi ka ready as a rider,
Kasi nga tayo ay isang maliit na rider, so dapat talaga well coordinated kami para at least makuha ko yung center of gravity ng bike bago siya umakyat. Set natin tong cruise control mga katodo. Ayan, naka 88 tayo na cruise control. Ang laking bagay ng cruise control, ano, kasi nakakapagpahinga tong kanang kamay natin. Nandito kasi halos lahat ng puwersa natin. Nakaka-relax. Nakakapag-relax itong kamay natin para sa susunod na bakbakan sa unahan. Kaliwa. Nagporak. Okay. Look at that! Oh my God! Wow! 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 Woo! Amazing guys. Mainit lang pero napakaganda guys. Oh, ang ganda ng scenery. Oh! Ayos. Wow. Ako taga Mindanao ako. This was somehow my usual view no, araw-araw nung nasa Mindanao ako. Pero ngayon namamangha na ako kasi sa sobrang tagal ko na dito sa Metro Manila. So bihirang-bihira ka na dito na makakita ng ganito. Ang swerte ng mga taga rito. Wow! Oh, saan nagre-record to? Ganda! Look at that! Look at that view! Oh my God! Oh my God, amazing! Ako hindi ko sure kung nagre-record tayo. Sana nagre-record tayo guys. Wow. It's amazing. Delikado ka mawala ng gas dito mga katodo. Gasoline station please. Ang sakit na nasingit ko eh. Yay! 500 meters! Yay! Woo! Oh my God, oh my God, oh my God, my leg. We need to go down, wait lang. I'll plant my... Okay. 1, 2, 3, up. Jesus Christ. Ah. Ah. Let's go. Thank you Lord. Nakapahinga yung puwet natin. Sobrang ganda ng view. Nakaka-relax. Woo! Woo! Ganda ng view, grabe. My God, parang hindi ako taga-probinsya. Parang hindi ako taga-Mindanao. So sobrang nababad na sa Metro Manila. Na-amaze na ako sa mga ganito. May toll na pala. Gumana ka please. Yes. Oh! Tunnel! Oh! This is it guys. Oh, eto, bombahan natin ng maganda. Woohoo! Nakakatuwa naman. Hanap tayo ng kainan dito. Starbucks. Anong oras na? Oh, 12:30 pa lang.
Ayun, no? Good Guys Deli. Is that food? Well, it looks like food. Full cut steak. Blah, blah, blah. You can look at it. Thank you. So, mga katodo, andito na tayo guys. Birthday surprise ng aking partner. 1, 2, 3, go. Okay, this is me. Okay guys, so andito na tayo. Napakainit.